So today, madumi sa international na grocery store para siya sa mga Asians, mura siya Asian stores, dagan ito mga vegetables and stuff. And dito may mangumpra pa kay marang nahurot na mga tanon. And then madumi sa Kiton. Ano to be? Kinton ramen. Try na mo kay tomorrow it's mommy's birthday. No, let's be a family birthday. Pero si Noah gusto siya nga it's a family birthday, dili mommy's birthday. So mo ni siya mong ginagroceryhan diri. Usahay mo adto bigdi anti Asian store po pero Chinese ya. So na dito mga gulay nga pang Filipino pwede na to dito mapalit. So this time kani medyo dol-dol siya sa amo. Sige, diretso na dong. Gano'n dito. Napoy ko ano. Nangka. May nangka. May sa mga Canadian nga stores, wala kayo sila options sa mga vegetables. Pwede rin, may mga sayote. May mga fruits dire. Yung mga Filipino food na sa dire. Mga junk foods, mga dilata. May nana. So balatong like $5 sa tuwa ato rin lang gina kuan sa mga garden Philippine eggplant case 4 mga mangga. May kalabasa guys, nagpilang kalabasa 5 bahala kalabasa napay tauge ba din naman tawag store 4. So napo nila dire kuan murag bakery, hindot pa nilang mga pandesal dire mga pastries. Fruit salad yung kay kupurma ba pina polo shirt pa niya upaw mukha eh. Matiyag na akong dyan mura magka ng cashier o ka nang sa accounting department ba. Chicken na luncheon meat kay sa mga wala kabalo wala may kaituguan mga pork ano ba, although ako wala na ko na kaya sa Adventist man ko, pero si Mrs. na ano na lang po nadala kay syempre wala may laing lutuan sa balay. So, if you guys are looking for a luncheon meat, nga chicken na diri. Luncheon meat chicken. So, napo rin mga spam na. Pero, like, napin mga corned beef. Parol guys. Kapay, what is that? Sunod di dodong ang tank. Adto na ta sa Kinton ba? Kaya yan tiyo eh? Kinton ramen. So around 14 minutes from here sa amo ang ginakomprahan. So ang distance ani gikan sa Mumbalay is murag 11 minutes, and then kani siya towards from here to Kinton is around 14 minutes. So mga untag ramen. And also kung dili mo makaog mga pork, mga inana, so Kinton ramen mo pud siya ang na-research ni Jasmine, ang asawa, na ay beef, chicken, pork, na more options pa. Kaya usually diri sa mga ramen is usually mga pork. So lisod kayo. Usually ang mga ginakanan dito rami sa Jinya ramen, kinaman dito chicken. Then walay beef. But this one ay beef. Let's see kung lami. Alright, let's go. Adto na ta dito sa Kinton ramen. Alright, nanami diri sa Kinton ramen. Gusla, let's go. Kinton ramen. Asa ka, mami? No, please use Please use the other door there. So daghan pug laing mga pagkaunan diri guys. Sige, makanihin mo diri sa nga area. How are you doing today? Good, how are you? Thank you so much. So na sila chicken, beef, veggie, pork. So more options. But I
I'll try the beef. Kaya nakatry na ko ramen nga chicken. Upo ka try ramen nga beef. Let's try this one. So I'll probably get the beef spicy. Oh no, not that one. Yeah, beef spicy garlic. Not the Filipino. Alright. Sakit ang tiyan ni Noah. Yung piyong pa. Pila na ka ba? Gapila di pag last year. Ha? Ikaw gapila. Gani kitang sa opening nila ba? Oh, ba? So, itong karage. Thank you. So, this is the karage Tokyo fries. So, karage guys kay ata. Jeez, ni. Chiki! Tulor ka mo. Tag jeez. I don't know. Hopefully lami ni siya. Siguro mamahal. Daddy, this one. Okay, try it lang ga. Hot. So, this is the original with egg. Spicy garlic. Murag walay egg. But I did have the thick noodles. Si Mami, thin noodles. So, more na yung order. Let's see, let's try Okay, it. you wanna try it sabaw? No. Sabaw. So guys, so far, lami kay lang broth. Lami pa sa ginya. Lami, lami. Dalawa ko na po sa spicy. So if ever- Wala akong ano. So if ever guys, kung mo ngita mo og ka ng ramen nga dili pork, Kinton is a nice option. Let's try the original. Di ko ganahan sa original. Lami ang spicy garlic. Lami ko siya, uy, kay kanang murag ka ng katawanan. Heavy ang iyang Lami yung broth actually. Lami lang broth dire. Lami pod na siya iyahang murag lasa. Let's go. Let's finish this one. Yung broth lami. Then kanin siya, lang french fries, Tokyo fries din. Na din siya murag panit sa fish. Abi na kog panit gaya na sa garlic. Kani ba? Abi na kog panit sa garlic. Kasi lang ni bi? bonito flakes. Bonito flakes dahil ignorante kay kung mga kuan kay di man kay hilig mag-explore og mga food. O i-mix nimo na sila ani. So ito kani bi seaweed. So far ang Kinton ramen is na siya iyang lasa. And at the same time, lami sa jud po to ang ginya ramen. Kay mo kita mong naandan nga ginakaon since kato na pa mi sa Vancouver. Kami sa akong asawa. Uyab pa mi ato. Ito mi gakaon pero sa ginya. Nami ato ginya. Namian ko dito. Pero akong ginakaon ra dito katong spicy chicken. So if ever hilig mo ramen pero di mo makaw pork para sa mua, ginya kani kinay mga options. Na may uban nga ramenan nga vegetarian rang options. Pero so far among nabal ang ginya and Kinton na siya ilain nga mga protein na chicken. Pero ang ginya walay beef. Dire ra sa Kinton na naay beef o chicken. So more options dire in terms of meat. Sa ginya chicken ra dyan. Pero lami to sila ang chicken niya, spice chicken nila. So if ever, yeah, just letting you guys know. Alright, so after this one probably mauli nami and then I don't know, manghipos-hipos ako sa balay. Kaya wala pa min ako manugkuhan dito. Ay, di na dahil Sabado na. Tomorrow is Saturday, Sabbath. We have to go to church tomorrow. So, yeah, this is how we spent our Friday night. Or Sabbath. Actually, a birthday ni Jasmine is tomorrow dyan siya. Officially. Karoon na naman ikaw ka tomorrow. She's working. So, wala kayo time. Mawala na yung live sa Canada, hindi mo kayo kakakuan kay based po sa mga trabaho sa healthcare, so shifting yun siya. So, medyo lisod siya. So, it's okay. So, guys, thank you for being with us throughout the video and I hope you kind of enjoy and you learn something. If you guys are new here or you guys are planning to come here, at least na may idea sa mga kananan o sa mga groceryhan. So, mao na mong usual nga ginatuan ra katong international kimochi do lamang sa south side sa Calgary. So sa north side na sila ilahan dito katong Freestone. Pero in terms of meat dito may kapan sa north side sa Wahin kay barato. So sa mga 100 something ni mga dollars daghan na kay kag mapalit nga meat compare kung mapalit ka sa Costco or any other shops.
But anyways, thank you so much. And if ever you guys wala pa mo ka-subscribe, subscribe mo sa akong channel ng mga Bisaya. Hopefully, someday maka-create ta og Bisaya community, maka-gain ko more Bisaya followers and subscribers. And then, as I keep recording our life here in Canada, kung asa mi dalon, maybe, I don't know, kung sa Canada ba, or mamalhin mi somewhere. So, I'll just gonna keep recording and uban mo sa among journey. And if ever na may mga questions about sa inani at sa inyong nakita nga videos, feel free to use our comment section and I'll make sure nga mo reply jud sa inyo. And anyways, until then, take care guys. See you next video. Bye for now.